Gorgeous, so I'm back with another video and today is mag-unbox ulit tayo ng items natin from Lazada. So, dumating na yung mga orders ko from Fantech Philippines. So, ito yung mga items na ipaparaffle ko sa araw ng birthday ko, October 8. So, bukas na yon. And, ayun, syempre, hindi naman totally unboxing to. Unwrapping lang para makita nyo kung ano-ano ba yung mga items na ipaparaffle natin bukas sa page during our live stream. So, huwag na natin patagalin pa to. Simulan na natin yung pag-unwrap. Let's go! So, eto na yung mga items na i-unbox natin. So, eto unahin natin tong may Lazada. Sana nakasulat. So, ayan. Lala ko lang itong page. So, ayan. As you can see. Sana nakita siya sa video. So, hindi kasali yung isa. So, ayun ako, natupi na. So, sorry, ayan na, nasira siya during delivery siguro. So, this is the Speed Edition na gaming mouse from Fantech. Kita ko lang. Ayan siya. So, pakita natin. Ayan. Isa sa item na ipaparaffle natin sa page. So, balik na natin siya. Sabihin nung makakuha, in-unbox ko. Hindi, ano talaga. So, ayan. Pasensya nyo na. Tinupi ng Lazada. Napakalupit naman. So, ayan na. First item natin. So, the next item na natupi na din during delivery. Ano ba yan? Ako. Kakahiya naman to. Shout out po sa nag-package. Talaga namang napakadaming ano. So, eto, na natupi-tupi na talaga. Ayan. Etong Fantech Link HG2 gaming headset. So, wala na kasing stock nung sumunod dito. Kaya, ito lang yung available. So, ito na lang yung binili ko. And I guess magagamit pa rin naman to. So, tignan natin. May laman to. Nagwala kasi. So, para lang sa ano. So, ayan siya. Kita naman siguro na may laman siya. So, ayan. Siyempre, hindi ko na-testingin. Para yung mananalo nito ay siya na yung magte-testing. Ayan, hindi ko alam kung paano ibalik. Okay, yes. Paano to ibalik? Pero hindi ko alam paano ibalik. Ayun. Ayan na. So, ayan yung next item natin. Naku, grabe, tuping-tupi. Sorry. Sorry talaga. Tapos, ito kasi personal use ko to. Binili ko siya sa ano din. Sa isang store lang, nasama lang dito. Pero hindi ko ito ipaparaffle. Pakita ko lang sa inyo yung binili ko para dito sa room ko. Yan. Pero syempre, hindi po ito kasali sa raffle. So, ito napaka-astig. Ang bigat. We have the Fantech Rasta G10 gaming mouse. So, yan. May mga kulay-kulay yan pag ginamit. So, ayan naman. Naririnig nyo naman. May laman siya. Siguro, hindi ko na rin siya i-unbox. Ay, hindi. Tignan na lang natin. Pakita ko lang na may laman talaga. Uy, ayun. Ito sa isang ipapa-raffle din natin. Load weapon. Load weapon. So, ano na to? Ayun. Ayan. In-unbox ko talaga. So, para yun naman
May laman naman siya, so hindi ko nabubuksan para naman ma-surprise pa kahit papano yung kukuha nito. Pakita lang natin yung mga items na ipaparaffle. Ang katunayan na may laman talaga siya. So that's our third item. Tapos ito namang malaki. Dito yung ayan. So, dalawang items. Ayan ako. Kailangan natin. So, next item na ipaparaffle natin is itong ano ba ito? Ito. Natupi na naman yung box. So, we have the Fantech magnet wired earphone. So, yan. Ito, pag-isipan ko kung ipaparaffle ko itong white kasi nawala yung Bluetooth earphone ko and hindi pa dumadating in order ko. So, baka, hindi ko alam. Basta, baka pa iparaffle ko ito. Ito naman, color white naman siya. Mag-isipan natin, pag mabait ang mga viewers ko bukas, ipaparaffle din natin to. So, dalawa siyang items. Dalawa. So, pwedeng parehas ko silang i-paraffle. So, ayan. Baka masira pa. So, ito naman. Ito yung isa sa major item natin. Which is the bigat. Sobrang bigat. Fantech ano to? Altas GS733 Mobile Gaming and Music Speaker. Ang bigat niya, sobra. And color black siya, which is dapat white ata yung in-order ko. So, try natin. Try kong i-check. So, ayan. Kita niya naman, sealed. So, uy, lupit naman. Ang bigat niya. Mas mabigat to dun sa speaker na na in-unbox ko. Yung gaming speaker. Mas mabigat to. So, yan. Ayan ako. So, ayan siya. Paparaffle natin to bukas. Ayan ko na tanggal na. Ayan. Wow. Ayan. So, in-unbox ko na. Hindi na masusurprise yung mananalo nito. Pero hindi, for sure, masusurprise ka pa din. Kasi hindi ko naman tinesting. Ikaw na lang mag-testing kung sino man ang maswerteng mananalo ng ating gaming speaker. Just yan. Oh. So, ayan. Nice. And then, ito yung major price. Ay, hindi. Yung speaker pala ata yung major price ko. Pag titignan ko lang mamaya. Pero this is the biggest prize that we have for tomorrow na for sure magagamit ng mga students and panghalang nila sa sa PC nila, ganyan, extra keyboard mouse combo. Yan. So, tignan natin kung ma-open ko siya. This is the biggest item na ipaparaffle natin tomorrow. Paano ba ito buksan? So, ayan.
ko, inopen ko na naman. Sabi no. Baka yung mananalo, sabi niya, ano ba yan? In-unbox na. Wow. So, baliktad pa siya. Try natin. Ay, hindi, tama pala. Joke lang. So, ayan. Ng ating mahiwagang keyboard na napakalaki. And, may mouse pang kasama. Ayan. So, yan. Ayan na yung mga items na ipaparaffle natin bukas. We have the gaming mouse, gaming mousepad, the gaming speaker, the headset, the gaming headset, and the keyboard mouse combo. And syempre, para safe, gamitan natin ng garment sanitizer from Oxygen. Charot lang. Feeling damit lang to. So, ayan. Mabango to para bukas pag natanggap nyo, mabango. So, ayan. Yun. So, ayan. Malinis na yan. Gusto nyo gamitan ko pa ng alcohol. So, ayan na. That's it.